Ni. Ni. Damdama? Nag-practice ka nga ro doon, di jay school. Kayam. Huwag ka nang sumali, ako mabaing ka habang adapay lang ti, ang kupay lang nagatang ta badong. Arte-arte ka. Sali-sali ka, tapos sa kakagat ka, sa bitugong ka. Kala mo, pinukulot lang pambili. I-open mo nga sa TV, Joy. Ilukat mo pa yung TV, Joy.
Wala magandang may tutuloy na pagwawala mo eh. Ako, silipin mo nga yung mga damit ng nanay mo sa kapila niya. Sige mo lang. Pinahuli ka lang. Paano ko yung pinahuli? Hindi mo na nga ako ng asawa ko. Lola, wala na nga po yung mga damit nila sa kapila niya. Oh, kita niyo na. Hindi ko na tayo ng asawa ko. Pasok pa ako sa kapila niya. Isip ng nanay mo, ginawa niya yung bagay na yan. Tatay, tama na po. Huwag ako kayo magwala. Huwag magwala. Karapatan ko magwala. Ayaw mo na pinapasok yung picture dito. Hindi buha mo na napapasakin ko. Ano naman yung nanay mo malaki? Halika rito. Ay, ikaw po. Ano wag po? Halika rito para malaman mo hinahanap mo. Bakit meron ka? Masaktan ang amo ko. Tawag ka sa kanya. At ang malalaman ay nagigante pala ito sa kanya. Kaya naman, galit na galit sa tatay. Bukod kasi sa mga kaliwa ni nanay at pag-iwan sa aming pamilya ay apak na apak. Simula ng iwanan kami ni nanay ay naging mahilig na ang ulo ng tatay ko. Kung hindi mo, ay nagagani siya. At ako ay madalas niyang pagkukunan ng init na katwiran niya ay nagpapakawa ang nanay ko at nag-iinit na isang ang dahilan at ito ay maliban pa rin na sa akin niya iwanan ang galit niya. Hindi ko naman magkano pag-iisip ng nanay ko at mas lalo na hindi Meron dito sa Joy. ang resulta ng ginawa nitong panlalaki. Bigla naman, ating sa-rescue ang lola.
Okay nanay kasi iwan niya tayo. Iwan niya ako. Iwan niya ako kay tatay. Naman niya na hindi talaga makinig kay tatay kahit ano pa eh. Pero iniwan pa rin niya ako. Iniwan ko kay tatay kasi wala naman ako kasalanan sa lahat. Kasi sinisisi lang. Iniwan ko sa mga magulang kuya. Paya. Te. Ay na, di ba ka ah? Ay na. Ay, di mo nga kita. Ah, I'm cooking. Kaya nga sa yun ay unti-unting nabuo sa puso ko ang maraming galit at takot para sa aking mga magulang. Para po sa amin ay napakasarili nila at sobrang aktif. Ngunit napakaglas na bigo wala kahit oris ay hanggang magsakripisyo para sa akin. Mga panuno, simula kasi po ang nanay ko ay inubos na at pinita niya mula sa pamamasada sa kanyang pagbababae. Oh, ma'am.
Eh naman di pagbalo namon. Tangalaki din. Di nalaki inwarong tanain natin. Bumog. Nainawan, nainawan. ay proud pa rin ako sa aking sarili dahil napasa ko. Tapos ako eh. Aba, pagbilang mo naman ako sinisisi dyan. Hindi ko po kayo sinisisi. Sinasabi ko lang po yung totoo. Totoo naman na hindi niyo sinusuportahan yung pag-aaral ko eh. Kasi busy kayo sa mga babae niyo. Mas ginagastusan niyo pa yung mga babae niyo kaysa sa akin na anak niyo. Hoy, bakit? Mapapalikan ko ba ako tulad ng ginagawa niyo ng pagpapalikan sa akin? Talaga ba? Itatanong niyo yan sa anak niyo? Ayun na nga. Para kita, kaya pa magdapat ko asahan sa'yo. Yung mga babae niyo, ay ibigin niyo yung galingan at hindi magawang ibigay ng magaling mong nanay. Kasi sumawa sa simula lang eh. Pero hindi pa rin po tama na kung babae kayo. Lalo lang yan ang kayong dapat sinusuportahan. Imbis na sa iba yung binabalik yung attention niyo, pati yung pera niyo, eh dapat sa pamilya na lang po natin nilula. Huwag mo akong diktat kung paano ko gustong gastusin yung pera ko. Akin naman yun. Pinaghirapan ko yun. At di ka titig, eh wala ka magpatod. Saka, kailan pa natutong makampat? Di ba natutuwa mo sa eskwelahan? Yung sagot-sagutin ang magulang mo? Kasi kung oo, aba, ipakausap mo sa akin yung teacher mo. Para matalakan ko at masabi na wala ka namang natutuwang tama. Kayo nga eh, naturingan ako mag-aaral din nung araw pero mukhang wala rin kayo natutunan mabuting asal sa eskwelahan. Aba, ang kapal ng mukha mo sabihin sa akin yan. Bakit? Buti dapat tapos ka na ng high school, kaya mo ng sarili mo. Hoy, para sabihin ko sa'yo, anak lang kita. At wala kang karapatan magsalita ng walang ganyan. Saka, wala ka ba may magmamalaki? Saka mo na lang ako talaga ng ganyan. Pag marunong ka na kumita sa sarili mong pera. Teka, kailan mo pala para magtrabaho ha? Hindi ko pa po naiisip yan. Naasikaso ko pa po yung requirements ko para makapag-aral ako sa kolehiyo. At plano mo ba talaga magkolehiyo? Sige, sino magpapaaral sa'yo ha? Bakit? Hindi niyo ako pag-aaralin. Ano ka nga siguro tinatawag mo ako ng ganyan? Siyempre, hindi ang sagot ko dyan. Matik na yun. Pero, responsibilidad niya po yun bilang tatay ko. Ano mo naman? Anong klaseng sagot yan? Responsibilidad niya na pag-aralin ako, tay. Matagal ko nang tinalikuran yung responsibilidad tayo sa'yo. Yung mo na ako sa pagdating sa bagay na yan. Tsaka, hindi ka pa ba nadala nung nasa high school ka pa lang? Eh, mas madalas pa ako mag-visit sa pagmumukha mo kaysa matuwa sa'yo para maisip na hindi ka na pang-pao sa eskwelahan, hindi ba? Kaya ewan ko pa naman sa'yo kung ano ang pumasok ka sa utak mo. Ito ang payo lang, ha? Siyempre, bilang tatay mo, imbis na pangarapin mo mag-aaral sa kolehiyo, bakit hindi ka lang magtrabaho? Mas magkakaroon ka pa ng pakinabang pati yung mga bagay na yun. Baka mga mas matuwa pa ako sa'yo. Ayaw mo ba nun? Ang patuloy na akala ko ay masaya ang tatay ko sa pag-graduate ko kasi narinig ko naman siya at binibida ako sa mga kainuman at mga kasamahan niya sa TODA. Pero
nagkamali ako kasi ngayon, puro lang salita, walang sagawa. At kaya niya pala ako binibilang. Kasi sa wakas ay makakatulong na ako sa pamilya natin. Plan na niya kasi na iasa sa akin ang pagtataguyod sa kanya kasi nga ay binabalak na niya na huminto sa pamamasada. Normal lang naman siguro na sumama ang loob ko bilang isang anak, hindi ba? Kasi kung tutusin ko, wala naman talaga siyang inambag para mairaos ko ang pag-aaral ko sa high school. Ang lahat ng pagsasakripisyo ay literal na pinasan ng lola ko. Kaya kung may dapat man akong pasalamatan ang gusto ko, ay siya lamang. Wala na. Mali lang talaga ako nakakala na nagbago na ang tatay ko. Kaya nga pala makapag-college ay nag-working student ako. Bali, nagsimula akong magtrabaho sa tindahan na gumagawa at nagtitinda ng burger. At iba pa ang mga inumin na pampalamig noong summer para makaipon ako ng pera, pang-enroll at pambili ng uniform. Kaya nang isang umaga ay binila na lamang akong nagising. Nawala na yung pera na pinag-ipunan ko dahil kinuha ng magaling kong ama, Papa Dudut. Ay, balik niyo na yung pera ko! Ano ba pinagsasabi mo? Anong pera? Ipon kayo eh! Tapos ginawa niyo lang, gagastusin niyo lang! Huwag po kayo magsinungaling! Nakita ko po kayo na may nakalungkot sa damitan ko kagabi! Hindi ko na kayo kinausap kasi antok na ako nun! Kung alam ko na mali na ako, pinapala yung pera ko nun, sana binigilan mo kayo! Sayang mo naman pala! Masyado ka makupat! Antok na ako nun! Pagod na pagod ako galing sa trabaho! Tapos pag nanakawan niyo pa ako, pinaghirapan ko ipunin yun eh! Pwede ba? Tigilan mo na ang kapaulit-ulit na nanakawan kita! Kung makapagsalita ka dyan, akala mo naman malaking nakikita ako sa'yo. Eh, magkano lang naman yun? Hinihilang ko, wala pa kaya kaya. Sa akin, malaking halaga yung tayo. Para yun sa pag-aaral ko eh. Pambili ko yun ng uniform at iba pa mga gamit. Marami akong pagagamitan ng pera. Yung tayo eh. Di ba sinabihan na kita na imbis na tumuloy ka dyan sa pagkakulehiyo mo? Di ba trabaho ka na lang? Ginagawa ko naman po ah. Di ba nagtatrabaho nga ako? Nagtrabaho ka nga, pero paano pa rin sa pagkakulehiyo mo? Hindi ko tuloy alam kung bubo ka o ano eh. Kasi hindi ka nakakaintindi. Uulitin ko ah. Makinig ka mabuti. Sabi ko, magtrabaho ka para sa pamilya natin. At kalimutan mo na yung pag-aaral mo. Wala ka naman patutunguhan dyan. Mag-aaksaya ka lang ng ilang taon. Hindi po pag-aaksaya ng panahon yung pag-aaral. Paano niya nasasabi yan? Eh, hindi nga kayo nakatungtong ng kolehiyo eh. Desisyon ko na hindi mag-kolehiyo kasi mahirap ang buhay namin ng araw. Mas pinili ko na lang magtrabaho para mabuhay. Kaysa magpakamatay sa pag-aaral na yan. Magkakapagtapos ako. Magtatrabaho pa rin naman ako eh. Kaya inunahan ko na lang. Tsaka, hindi ka talaga nakakaintindi, no? Pinagtatrabaho na kita para kumita ng pera. Kasi nga mahirap yung buhay natin. Pero napakatigas ang pungpura mong bata ka. Mas gusto pa mag-aaral kaysa magkaroon ka ng sindi sa buhay. Bakit nagkalabasan naririnig ko boses ng magtatay? Ano nangyayari dito? Eh, ito kasi nga po yung sinasagot-sagot ako. Akala mo kung sino? Para bang hindi natuto ng mabuting asal sa eskwelahan? Tama bang lumabas sa magulang? Ano, sige na? Totoo ba yung sinabi ng tatay mong Gabriel? Sinasagot-sagot mo raw siya? Ano, hindi ko po siya sasagutin nila? Inakaw niya po yung pera na iniipon ko. Pambili ko yun ng uniforme ko. Gagamitin ko yung pangkolehiyo ko eh. Talaga naman. Naiinis na talaga ako sa kapaulit-ulit na ninakawa kita. Totoo naman tayo. Bakit? Ano bang gusto niyo sabihin ko? Totoo ba yun? Nagawa mo na kawa ng anak mo? Hindi naman ninakaw. Sobrang laki sa akin. Kinuha niyo yung pera ko. Hindi naman yun sa inyo. Hindi ba ninakaw yun? Ano ko lang naman hiramin yun? Ibabalik ko rin sa'yo. Alam mo naman na hindi ako nakakapamasabi, di ba? Wala akong sariling pera kaya pahiramin mo ako. Pero mali pa rin ang pangunahan mo ang anak mo pagdating sa pera niya. Hindi naman nakunin mo sa kanya nung magpaalam. Dahil ang wala kang sariling pera mo kahit na kailangan mo pa. Tsaka hindi ka ba nakikinig sa anak mo? Ano ang anak mo nun? Kayo
nakikinig sa akin. Sinabi ko na ihiramin ko lang yung pera, ibabalik ko rin. Ang gusto nyo? Gumawa ko ng masama sa ibang tao para lang magkapera? Ang hirap sa inyo, hindi kayo marunong umintindi. Saka, hindi nga baka mas mahalaga naman yung paggagamit ako sa pera ito. Ang mealtime stress, nakakasira ng fest. Para stress at ease, try mag-Glory Chicken Templados. Easy lutuin for mommy. Mapatuto tumabot na talaga sa sukdulan ng galit ko sa tatay ko ng panahong yon. Dahil sa ginawa niyang pagtanakaw sa akin ay parang naubos na rin ang katiting na respeto ko sa kanya bilang isang ama. Kaya nga hindi niyo ako masisisi kung nagalit talaga ako sa kanya ng gusto. At napagsalitaan ko siya ng hindi maganda. Kung hindi pa dumating si Lola para umawat, ay baka nagkasakitan pa kami ng gusto ng tatay ko. Ngunit sa kabila ng mga sinabi kong hinaing at sama ng loob sa kanya ay wala pa rin bakas ng pagsisisi ang tatay ko. Hindi nga siya natinag at mas nanaig sa kanya ang pambabastos ko bilang anak niya. Hindi niya naisip ang bigat ng kasalanan niya sa akin, lalo na at kailangan ko ang pera na ninakaw niya sa akin. Hindi ko lubos sa kalahin na sa dami ng tao sa mundo ay siya pa talaga ang tatay ko. Nagagawa ng masama sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko talaga ay wala ng pag-asa na makapag-college ako ng taong yon. In fact, tinanggap ko na lamang na hindi na ako makakapag-enroll at makakabili ng mga gamit dahil sa kagagawan ng tatay ko. Tinano ko na lamang na magtrabaho noon at mag-ipon ng pera para makalis kami ng lola ko sa bahay namin. Una, ang desisyon ko noong iwanan ng tatay ko dahil sobrang toxic niyang klase ng tao. Ngunit gumawa ng paraan ng lola ko para matuloy ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ipinamutang pala niya ako sa kakilala niyang nagpapautang ng pera, pang-enroll at pambili ko ng uniforme at iba pang gamit sa eskwelahan. Sinadyan niyang hindi sabihin sa akin dahil sigurado raw na tatanggihan ko yon. Totoo naman dahil allergic ako sa utang pero dahil alam kong gusto lang ng lola ko na makapag-aral ako ay tinanggap ko na ang pera at ginamit para makapag-kolehiyo. Pinangako ko na lamang sa kanya na tutulungan ko siyang magbayad noon. Kaya hindi pa rin ako huminto sa pagtatrabaho habang nag-aaral. Ang laki talaga ng pasasalamat ko sa Panginoon dahil hindi man ako nagkaroon ng matitinong magulang, ay meron naman akong mabait, mapagmahal, at mapagkalingang lola. Siya ang pumuno sa lahat ng pagkukulang ng mga magulang ko sa akin. Kaya naman na-appreciate ko talaga na gusto ang pananatili niya sa buhay ko. Kaya lang, hindi sila magkasundo ng tatay ko at bukod sa akin na madalas nitong pagdiskitahan ng galit dahil sa panlalalaki ni nanay, ay napagbabalingan din niya ng init ng ulo ang lola ko. Bitawan mo ako! Ano bang ginawa ko sa'yo? Wala naman akong ginagawa sa'yo, ah! Bitawan mo ako, sabi! O yan! Masyado kasi pakilabera! Bobo ka matanda ka! At pag-inom ko kasama mo kung pare ko pinakikilaman mo! Kung bakit kasi hindi mo na lang pakilaman yung buhay mo! Hindi kita pinakikialaman! Nasa iyo pa rin ang desisyon kung ipagpapatuloy mo yung pagbibisyo mo!
ginawa niyo? Sobra naman kayo kay Lola. Hindi na kayo naawa sa kanya. Alam niyo na matanda siya, tapos pinatulan niyo pa? Kung alam mo lang kung gaano kapakilamero yung matandang yan, eh sigurado kung masasabunutan mo rin yan. Baka hindi lang yun. Baka masutok mo pa yan. Kilabutan niya kayo sa mga pinagsasabi niyo. Wala na ako ron. Hindi ko naman siya pinakikialaman. Sinasabay ko lang siya kasi nga, lagi na lang siya nagkakasakit kakabisyo niya. Mabuti sana kung may pambayad tayo palagi sa doktor at pambili ng gamot. Eh nag-aalala lang naman pala siya sa inyo eh. Tapos sinaktan niyo. Kung ano-ano ba sinabi niyo sa kanya. Ngayon tayo sumusobra na kayo ha. Basta, para sa akin, makikiram yun. Saka, sino ka ba matanda ka para pangin masukan ang buhay ko? Hindi mo naman ako anak. Saka baka nakakalimutan mo, malaki pa ang taas mo sa akin. Ano ba kaso ko na pinagsasasabi ko? Matanda ka nga talaga, kasi nabuhay ka na. Mas malalaman ko kung sasabihin mo. O sige, para magkalaman na tayo. Makinig ka mabuti ha, kasi hindi ko na ito ulitin. Yung anak mo na nang-iwan sa akin oh, hindi ko pa rin nakakalimutan yung ginawa niyang yun sa akin hanggang ngayon. At sa tuwing naalala ko yun, mas tumitindi yung galit ko sa'yo, kasi sa'yo siya naggalit. Walang kasalanan si Lola sa ginawa ni nanay sa inyo. Bakit ba si Lola sinisisi niyo? Hindi makatuwiran yung ginagawa niyo kay Lola, tay! Tumigil ka, Gabriel! Wala kang alam sa nangyayari! Ako pa ngayon ang walang alam sa nangyayari? Ayos ah! Para lang alam niyo, tay! Kayo ang walang alam! Hindi ko alam kung hindi niyo talaga alam o nagbubulag-bulagan lang kayo! Pinagdagdagan niyo pa yung mga kasalanan niyo sa akin! Ang hirap kasi sa inyo, akala niyo sa inyo umiikot yung mundo! Hindi kayo perfecto, tay! Hindi kayo santo! Kung umasta kayo, kala niyo kayo yung biktima rito ah! Alam niyo, kung meron dapat nasisiyan kung bakit nagkagulo ng ganito yung buhay natin, walang iba kundi kayo! Panalo to ha? Iyo! Ang lamig sa bibig! Papa Dudut, may ititindi pa pala ang galit ko sa tatay ko matapos kong maabutan at makita na sinasaktan niya ang lola ko. Kaya agad na nagdilim ang aking paningin ng mga sandaling yon. At kulang na lamang ay malumpo ko siya sa buko. Oo, pinatulang ko na si tatay sa pamimisikal niya kay lola. Buti na lamang at inawat ako ng lola ko. Alam ko na tatay ko pa rin siya pero nawala na talaga ako ng respeto sa taong yon simula nang hindi na niya ako sinuportahan bilang anak. Saka hindi pa siya naaawa sa lola ko na matanda na. Tapos kung saktan niya pa, akala mo ay gaganti sa kanya si lola, eh saksi ako sa unti-unting pangihina ng katawan niya kaya bihira na lamang siya noong makapagtinda. Siyempre hindi yun alam ng magaling kong ama. Dahil minsan lang naman siyang umuwi sa bahay namin. Bali umuwi lamang siya kung kailan niya lamang gusto. Kaya nga galit kami sa kanya ng lola ko. Para sa akin, ang kapal ng mukha niyang malumpat at manakit ng mga panahong yun. Kaya nga hindi ako nagsisisi nang sabihin ko pa na sana'y wala na lamang akong tatay. Na kung nagkaroon man ay sana'y hindi na lamang siya kasi wala naman siyang kakwenta-kwenta. Pinalabanan pa rin naman ako noong sinabi niyang tinatakwil na niya ako bilang anak. Nasaktan pa rin ako. Oo, pero hindi ko yun masyadong pinagtuunan ng pansin at sa halip. Mas nag-focus ako sa aking lola at sa buhay naming dalawa. Dahil sa away namin yun ni tatay, ay mas dumalang ang pag-uwi niya sa bahay namin. Kaya naman kami na lamang ng lola ko ang palaging magkasama. Dito na po, Olan. Ako,
nandiyan ka na pala. Pero bakit ang tagal mo naman nakauwi? Hala, sige. Maupo ka na muna dyan sa bangko at ikukuha kita ng tubig. Ang uhaw na uhaw ka eh. Oo nga po eh. Uhaw na po talaga ako, Lola. O, ayan na po. Salamat po, Lola. Pasensya ka na kasi hindi malamig. Hindi na ako nakabili ng yelo sa tindahan. Gawa ng maulan kanina, maputik yung daan. Ayos lang po kahit hindi malamig. Basta may tubig na iinumin. Hindi ko po muna lahat. Sige. Ay, oo nga pala. May binigay sa akin yung mag-asawa na ipinaglaba ko. Talaga ba binigay? Teka, bakit po kayo naglabala? Kaya niyo pa po ba? Ayaw naman. Palagay mo sa akin. Lola, nag-aalala lang naman po ako sa inyo. Kasi baka sumakit yung balakang niyo, kaya mapagod kayo ng gusto. Ayaw ko naman po nangyari yun. Kaya hanggat maaari, gusto ko na nandito lang po kayo sa bahay. Tsaka tumigil na kayo sa pangangasukan. Kaya ko pa naman. Tsaka ayaw ko iaasa sa'yo lahat, lalo't nag-aaral ka pa. Kaya tutulong pa rin ako sa abot ng makakaya ko. Tsaka ayos lang naman ako. Huwag ka masyado mag-alala sa akin. Eh sige po, sabi niyo eh. Pero ano po ba yung binigay sa inyo? Ito na nga. Ayan, oh. Nasa plastic na yan. Sandali, buksan ko muna. Ayan, oh. Mga dilata, noodles, biskwit, chocolate drink. Wow! Yung ibang dilata rito, Lola, mamahalin. Talaga? Opo! Ito po yung nakita ko sa TV na gustong-gusto kong tikman. Kasi mukhang masarap. Pero Yung manaw hindi ko yung naman po mama. kayang bilhin kasi sobrang mahal, parang ginto. O ayan, matitikman mo na ako. Oo nga po, Lola, ang dami nito. Kaya nga, binigay sa akin kasi wala na raw kumakain sa kanila. Tsaka masyado rin yata ang marami yung pinili nila eh. Eh, pipili na raw sila ulit ng bago. Kaya yan, binigay sa akin. Tuwang-tuwa tuloy ako kasi may ulam at makakain na tayo ng ilang araw. Iba talaga kapag mayayaman. Pero, sandali lang po, Lola. Parang may mali. Ha? Ano? Anong mali? Sabi po sa dilatang to, 2 buwan na po itong expired. Buti sana kung isang dilata lang, Lola. Pero, halos lahat po eh. Talaga? Grabe naman. Oh, pati itong mga biskuit at noodles. Expired na rin po itong mga to. Teka po, Lola, bubuksan ko lang itong noodles para malaman natin. Sige nga. Ayan, naku, Lola. Iba na yung kulay, iba na rin yung amoy. Tsaka mukhang sumingaw na rin po. Nakunat na eh. Bukas din yata yung pakete. Mukhang hinagnat ng daga. Mukhang wala na po tayong mapapakinabangan dyan, la. Baka mapano pa tayo pag kinain natin yan. Mabuti pa, itapon na lang po natin lahat to. O sige. Buti na nga nagkaroon ng gawin natin kaysa mapahamak pa tayo. Ay, grabe naman sila. Sigurado ako na nabasa naman nila yung expiration date eh, pero pinamigay pa rin nila. Tapos, may tinakon pala ibinigay sa inyo. Hindi na lang nila tinapon. Eh paano kung hindi nyo po nabasa? Kung hindi nyo nakita na expired na pala itong mga to, hindi ba nangyari pa sa inyo? Oo nga eh. Kasalanan ko rin talaga kasi hindi ako marunong magbasa. Wala po kayong kasalanan. Sila ang may kasalanan. Sobrang sama nila. Kung sakaling sinadya nilang ibigay sa inyo yung mga pagkain to, parang pakiramdam ko tuloy. Meron silang hindi magandang pinaplano. Grabe. Hindi ko akalain na may mga ganong klaseng tao pa pala. Yung ba walang pakialam sa iba kahit na mapahamak sila? Hayaan mo na po. Wala naman nangyari sa atin eh. At lahat yun dahil sa'yo. Kasi meron kang ganyang kaalaman. At saka balay natin, hindi rin naman nila sinadya na maibigay sa akin yung mga pasong pagkain na yan. Sana nga ganun po. Pero, ewan ko la. Nakakalungkot na ganito nila tayo tratuhin. Porque ba mahirap tayo? Pwede na nila tayong ganunin. Sobra sila. Pero hayaan niyo, Lola. Hindi na po mauulit to. Nagbabasa kayo pag Lalo ito po yun. sumikap na makapagtapos sa pag-aaral. Para pagdating ng araw, hindi na kayo manghihingi ng makakain. Reklamo ka nga, reklamo. Dinalusak datatak iti manok ditani. Mabigyan ng expired na pagkain. Kanaingin na po ditani. Pinapangako ko po sa inyo, Lola. Reklamo ka nga, reklamo. Ibulin mo kami tamanok mo. Magsusumikap po ako para umasenso. Wala kang ginawa, hindi magreklamo. Para po ako sa inyo. Magtanong ka, bakit mo binasa ganun?
Kado ng Ang tanong. dapat ka, ano siya ah. Maputak, apay nga nagpapasa. Sige, tak. Magtanong ka. Kariring mo kayo ng sumanaw ka. Sumanaw ka sa dama ka una. May ano, ibaga kanya yung magpunta rin yan. Itimanok, imaap. Bago kami sakto sa mga talos. Bubong, nakagpak. Di ka. Sika, pigdalo, sunod tayo na sumanaw na ako siya. Basta yung dapat kadalong na. Iba. Wala kami kita na ikulong mo, kaunti problema. Okay, benta mo na lahat. Ano yung lamit ka niya? Kung kayo magulpo na sa yakin na, lamit ka. Ang gabi ng tao, gusto na lamit. Lamit, pabili. Lamit ko gusto na ako. Ipagulod mo ta sa maribo. Bulod, ang kandana, gadaking katajikas ko, no, mga makukuray ti Sabado, ikasya mo na. Ipagatan ko kinikita na ti ibaton na. Hindi mo binili ka ni. Ngayon bagak. Ngayon bagak. Wala natural, yung baga. Apay ako naklang. Reaction mo. Naging din. Ikaw, makakagbalay. Tuwan Dubai. Kung ano ko siya. Wala ka ason. Ito at ang mga. Hindi lang kung mga trabaho niya. Mono kami. Natulog ka sa Ang kami. Ang damag ka muna sa break ko na. Sabi ko yun. Kasi yung tinaksyon mo. Umiwat-iwatan ng kikrin. Nung nabanmo ka, nabanmubak mo, tas dyan. Naisimpang tabalon mo, Joy.